Nag-isa na lang yan siya, ha? Okay, anak, go there. Sweet lang. Sweet. Good morning, youngsters! Say hi, anak. Hi! Oy! Aalis kami ngayon. Kung bago po kayo sa aming channel, welcome! Ako po siyan. This is my daughter, Sophia. Aalis kami ngayon pala kasi diba Friday, may therapy si Sophia every Friday sa kanyang language skills. And then, ito yung gagamitin ko kasi maganda yung weather tapos hindi siya mabigat. Kaya ito yung gagamitin ko. So, ngayon, naaabot na niya yung pedal. Super nice kasi naabot na niya yung pedal. So, ito yung trike. Trike ata yung pangalan nito. So, sobrang tuwa niya kasi umabot na yung paa niya dito. So, umikot na si Sophia dito sa mesa. Alam nyo na, maliit yung bahay. Medyo mahirap maglaro si Sophia dito sa loob. So, yung lamesa pala, inurong ko dito banda para makapaglibot siya. So, tignan ko mamaya kung pwede ko bang ilagay doon yung lamesa para, parang kasi lalaroin niya tong tong bike na to ngayon. So, para ma-enjoy din naman siya. Yes, you need to push it. You need to cycle. Sige, use it one. Ayan. So, yung aking laundry is almost ready na. Meron akong Zoom call sa work ngayon at 11 o'clock. Ilagay ko muna to sa taas while busy si Sophia dito. Bali, mga alas 12, alis na kami dito sa bahay. Kasi kailangan din namin maglakad. Yun naman, yung maglakad ako, magkiay-kiay pa. Ganda ng weather! Ito pala ngayon, ito yung mga wash ni Sophia. Iiwan ko lang to sa dryer para mamaya tapos na siya. Tapos magwawash naman ako ng damit namin ni Bana. After nito, after ng therapy, I think punta muna kami sa Lidl. Kasi yung dinner namin. You know. Gusto kong nag-crave ako ng crabs. Nag-crave sana ako ng crabs. Pero ang problema kasi sa crabs, may araw dyan. Ang problema kasi sa crabs, kasi nanood ako ng video ni They Call Me Vina. Nagluto siya ng crabs. Problema kasi sa crabs is, yung bang wala masyadong laman pa. Puro bitaw yung yung purong shell. May laman naman siya, pero hindi ako ganun ka patient na magpakpak ng crabs. Buti pa shrimp. Sarap kumain ng seafoods. Matagal na kami hindi nakakain ng seafoods. Lagay ko muna to sa taas, mga lalabs, ha? Katatapos lang pala ng Zoom call namin sa trabaho. So, magsapatos muna ako para alis na kami ni Sophia. Tamang-tama lang din yung yung call namin. Hindi kami malit ni Sophia. Put your jacket on, anak. Come here. Agoy, naglaro pa siya. Ang ariat gitu. Come here, give it to Mama. Bye-bye. Bye! Mama's going. Bye! Put it, Mama. Okay. Put your jacket. Put your jacket on. Put your jacket on, anak. Size 4 na yung mga gamit niya. Okay. Wait, where are you going? Here. Put your jacket on because it's so cold, baby. Pia, look at Mama. Say hi, baby. Say, hala! Hala! Uh-oh. I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 너봐 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널
bike na talaga siya, oh. Yay! Go, go, bike! Bike, anak, pedal. Wow! See? Turn here, turn here. Yay! Turn, turn. Go, go. Go, go. Oh, oh. Yes. Wow, very good. Nag-isa na lang yan siya, ha? Okay, anak, go, go there in the middle. Oops, oops. There. But go there. No, here. Yeah, good job. Here, here, here. Sophia, here. Yeah, here. Here. Yeah. Oh, oh, be careful. Here, here. Here. Say hi. Hi, Mama. Hi, Dada. Wow. Kapuyon dyan yun niya. Yeah. Come. Yeah. Come here, baby. Come. Come. Uy, akong anak ay maglahi yung buhok magbang. Mahilak lagi. Oy, let's go na. Let's go. Bike. Dito kami dumaan sa medyo napalayo kami ng konti. Kasi naghahanap siya ng ducks daw. Oy, where's the ducks? Yeah? I sound really fine 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐 Sound really fine 너와 함께 했었던 시간이 길었어 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어 Hey hey yeah yeah I can't control Hey hey yeah yeah Karating na kami sa bahay. And iinom si Sophia ng gatas. Time for her milk time na. Okay. Where do you want? Yan yung corner niya pag midday nap. Diyan siya palagi. Okay? Yeah? Hi, Youngsters! Dito tayo sa taas kasi natutulog si Sophia. Ngayon pala lumabas yung vlog ni Step dun sa pinadala ko. Grabe tuwa niya. Grabe. Tapos umalis si Nathan kasi wala daw laruan. Wala na kasi akong time. Ito na. Kanina pala 2 hours ago. Na-busy kasi ako. Nahiya pa naman ako nito kasi yung mga pinadala ko ba, mga walay klaro. Wala daw toys. Si Arya. Mukha ni Arya. Yung yung binigay ko sa kanya na bracelet, yun yung blessing pa yun ng mama ko sa simbahan. Kaso hindi, madami yung binigay ng mama ata 4 o 5, hindi ko alam. Tapos binigay ko yung isa kay Arya. Yung pampers, swimming pampers yun siya. Kasi ang dami kay Sophia dito, hindi na nagamit. So, nilagay ko na lang din. Kasi diba, alangan naman itapon ko. Tapos yung jacket.
Ito, hindi yun siya baguhan. Nasuot lang yun ni Sophia once or twice. Parang once lang ata, tapos hindi na nagkasya. Binili ko lang talaga siya kasi gustong gusto ko. Sana i-keep ko for forever. Kaso bigay ko na lang kay Arya kasi 'di ba sayang din. Ito yung jacket na binigay ko. Mukha ni Arya. Tapos nagbigay ako ng maliit na bag kay Steph. Yan yung reaction niya. Yung sister. Kaya nga, gusto ko sanang tawag nito, dalhin sa kanya kasi para ba mabigay ko ng personal. Ay, napaiyak ako ni Steph. Ang cute ng reaction niya. Maliit lang yung akin. Sabi niya, ang yaman ko daw. Muna-muna na yung Steph oil. Panoorin nyo yung vlog ni Steph about dun sa pinadala ko. Ang cute. Kasi maliit, nagdalawang isip ako na ibigay kasi maliit siya. Pero 'di ba minsan maganda lang na cellphone yung dala mo, tsaka wallet. Yung wala ka na ibang mga bit-bit. Dumating si Papi. Ang yaman ko, ni-replay ko. Hindi ko na-expect, umiyak pala siya. You're welcome, Steph. Umiiyak pa din siya. Si Arya. Ang sipon. Pinaiyak din ako ni Steph, ha.
Nagtula po si Steph. Ano pa yan, Steph? Tangkong. Tangkong. Hi, Dada. Hi, Dada. Hi, Dada. Your baby's still asleep. I did not wake her up because it's too late. Be late tonight. I know. She was so tired of cycling. I keep quiet. Keep quiet. Look at the baby. Tingnan niyo, baby naman is sleeping pa. Kiss her. Mama, kiss her. You kiss her, me kiss her. Wake her up na. Wake her up na, 5 o'clock na. Dada's here, Don't have Anna. to. She'll Ay, take you now. Diyos. Dada is here lang ka. Slowly. I need to wash. Oh, come on then. You washed your hand off na? No, not yet. Na. Oh, she's sweating. Diyos. Oh, she closed her eyes. Oh, my poor baby. Oh, Oh, Diyos. my poor baby. She wanted Dada. She wanted Dada. Oh, she wanted Dada. Oh, Diyos. Oh, Diyos. She miss Dada. Oh, Diyos. My baby miss Dada. You miss Dada? Huh? You sleepyhead? Mama was thinking to go to Lido when you wake up. But you did not. Wait, she's still. Oh, still closing her eyes. Oh, Dada's comfy. Dada's comfy. Dada always comfy. Sis, that is my face. Oh, when I was still a baby. Sis, that is my face. Jude, mommy. And daddy, that's mama's face. Shh. Still waking up. Kiss Dada. Ay, sus. Kiss Dada. Josh. Oh, goy. A very nice hug from Dada. To Dada. Very nice hug to Dada. Okay. Are you tired cycling? Yeah. I know you will sleep. Okay, shush. Yeah. Nah, Dada will wash his hands. What? We don't have dinner. We will have to go to the store. Oh, shush. Dada kiss? Doesn't want to be on the camera. Oh. The- Dada kiss? Dada kiss? Dada kiss? Dada kiss? Dada kiss? Okay na, enough na. Enough na? Hey, Yensters! Labas muna kami. Bili kami ng dinner. Kagising lang ni Sophia. Sinama naman si dito lang naman sa gilid. Yan, kasi nag-order kami sa online. Walang order. Kasi ano? And Sophia, oh. Your head. Walang order kasi may na-food poison daw, kaloka. Ha? Yeah. We will also do our soon. Yay! Pa-sweet-sweet lang. Pa-sweet-sweet. Magagawa, laging natutulala, yung malapit ka. Sweet. She knows. Just, do not push. She knows how to.
Yeah, put the light like that, ano? Like that, yeah. Yes? It's okay, like mama, in the bicycle, yeah? No, I don't find it so. Huh? I don't find it so. You want ba si Sophia, oh. Sophia with dada. Nak na? Yeah. So happy kasi siyang bike, oy. Sophia, kumuha na agad ng plato. Nakakatuwa. Wash your hands, anak. Wash your hands first. Take your shoes off. Your shoes off. Hey, shoes. Shoes lang ga. Naka fresh air. Fresh air. That was nice. What's your shoes? Come na. Jacket. Come on. Me. Go to dada. Wash your hands. Wash your hands. Let's eat. Bye-bye. Eat, Sophia. Hi mga lalabs, mag-shoutout po muna tayo. Shoutout to Lisa Rosales, kay Chris TV, kay Lenny Rose Salazar, kay Miss Janaline Kayabyab. Shoutout to Feli Pili, shoutout to Madam Lydia Vlog, shoutout to Hey It's Faye, shoutout to Elma the Store, kay Ma'am Lydia Lee, kay Ma'am JK, kay Ma'am Nora Castro, shout out to Kabayang Nida, shout out to Jen F. Madiskarting Nanay, shout out to Beauty Forever 08, shout out to JP, shout out to Simply Glee, shout out to Grace Kamayang, shout out to Happy Life, shout out to Roxy Goods, shout out to Ana Marie Sescon, shout out to Christy Kaya, shout out to my team Kapayan sa Ikatsu Vlog, shout out to Frau Jen, shout out to It's a Bing Thing, shout out to Mari Rose, shout out to Ana Rias from Cyprus, shout out to Ben Saladino, shout out to New Joy Ladera, shout out to Sergeant Dove, Mike and Catherine, shout out to Mali Otolo, shout out to Love in Scotland, shout out to the L Files, shout out to Mary Joyce Tablizo, shout out to Charmaine Joy Gallego, shout out to Mary Joyce, shout out to Han Albane, shout out to Marivis Lazanas, to Vivian Carbonilla, shout out to Cup Coffee and Knee Time, shout out to Rosemary Tanjay, shout out to Zen Munoz, shout out to Mumina Mama, kay Ma'am Ruby De La Rosa, kay Alice Marco, kay Sis Wilma Pitonio, kay Pinay Mitch Dutch, kay Ma'am Esther Dilla, kay Joyce DM, kay Melissa Lafuente, kay Sis Delin Adams, kay Sis Girly Verdeo, kay Ma'am Aisel Ramos, kay Nolette Mahusay, kay Jabon Vlog Official, kay Ma'am Alma Mendoza, kay Mike and Judith Las Vegas Vlog, kay Rosenda Ruiz, kay Ma'am Adela El Destajo, kay Ma'am Lenny Rose Salazar, kay Maarte, kay Angie Bikino, kay Ma'am Marlene Cardenas, kay Sis Achi Cherry, and kay They Call Me Vina. Shout out sa El Shaddai London Chapter, galing kay Ma'am Elva Calapini. So, maraming salamat po. Malami tayong mga blenders dito ngayon. Maraming salamat sa inyo. Talagang all full support po kayo kay Steph. So, thank you sa pagpasyal dito sa aking channel. Sana po
mapanood din ninyo yung aming ibang vlogs or magustuhan ninyo dito sa aming vlogs o sa aming channel. Thank you po. Hindi ko na alam sinasabi ko. Alas 4 na ngayon ng umaga. So, thank you. Please don't forget to subscribe and then click na din po para ma-update kayo sa mga susunod namin ng mga vlogs. I have always, almost everyday tayo nag-upload 4 p.m. Pilipinas time at saka 9 a.m. Europe time. So, thank you so much mga lalabs and yensters. Bye! Love, love! 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지